Sa 3. Ganito. Ito ba man, right? Going to dog, you want? What? You choose. Wait, no, what?
Ba't kita mo? Hard na. Yelo, di ba kaiban? Yung nga nabustan na. Hindi ko ba sipa mo? Uy!
Oo. Sabi ko siya. Yun yung may kita dito. Kailangan ako nga dito. Pakaya nga dito. Ulang niya nga dito. Kaya, sige nga, pag ganun siyo, ayaw na. So, run with the bus, beach. Run.
Bago Beach. Mga Brad, your Brad. So ito, parang medyo parang medyo yan ako. Ikot na kami ito. Ikot na kami. Balik. Ano? Oh, okay. Ako muna na pagkita. Exacto. Morale ni Sitio. Sige ka lang sa iyo.
Dahil mo na kung pindig din. Dahil mo na kung pindig. Giling ka sa nakaw. Kailangan ko linaw, no? Malinig kong pindig. Sabi pa. Sige. Grupo ba ni Sito? Payo-payo. Yan ang araw mo si Jubilyo. Alise. Saan ka tayo siya? Ay, mga nakikita ko. Hindi, makingay ka na ito. Mas na marami. Ay, ang mga ito. Maling, mas-break. Nampulan na din. Naubig ko yun eh. Sure, limang bulan na. Kung ano pa yung napalitan ko, ano niya? November. Tapos yan? Sa June pa yun eh. Pinalitan ko password. Perang butis ka? Bulan, 5 bulan. Dati kong password. Namarayo pa nga ito. What? Ano?
So, nakakaba. Sige na. Sige, natin naman. Ay, putang. Okay. Hindi lang kayo. Yan, para sa'yo. Uy, ano pala po pala? Ayos na. Ano ba yan, ha? Hindi. Ano ba? Ako pa. Open, 1, 3. Wait lang, medyo dala. Open sa to. Ay, naku, Huwag mo ba sige na magpaan? Okay, uy! Pero, parang siya to. Yan, tama yan. Bom, di ba, Franco? Ano? Itembo. Dr. Bon. Tulis ako yung sadyang medicine na kukuha ko mag-alay dyan. Kukuha ko mag-alay. Ayan. Yung mga mag-alay. Naligaw, nag-star dito na ako nag-star dito na ako never nakaka-nag-star kaya nga na sila okay alright uyok ka na no na Right.
Pag ginagamit pa, paano ba gagawin? Natikip yun sa mga. Ano din? Sige na. Start mo na. Perfect. Perfect. Oy, perfect. P. Uy. P. Perfect. Tama na na. Wala pilo. Tanggor, lapin dito. Mili po. Pero na ngayon. Kaya nga today. Hindi ko na. Ano, nakapon pa rin siya. Ay, bye. Ay, mo daw. Oh, ginawa nito, ewan ko kung sipur. Ewan ko kung sipur.
Uy, papaputok. Wala. Ano eh? Grabe gusto mo. Ay, good yan. Ah, pwede. Gusto mo yung discount nga. Pinakatagal mali. Hindi sa mo si... Lahigwa. Tatapay lang sa'yo. Kapunta ko naman ang tago. May hiyan. Wala man. Aran. Hindi ko tayo mga nalugin mo. Very cake. Para tayo. Please. Gusto ka. Wala, Jay. Pero, di ba lang ako na? Ano? Kuya na nga! Salpas! Tama, wala. Gusto ko ba naman tago? Woo! Woo! Sakaya nga, nasabi lang mo. Dude, it's me! Sakaya din ay. Bago yan na rin. Bago yan na rin na ako. Pero dyan, sakaya nga. Tama nga. Dati, ngayon, may mas kaya para din na doon. Nakarap ng kapatid ko. Nagkano ulo. Daw na. Oh. Dito na, patag na nga. Dito na. Tawa. Kaya parang 3 stars zone, di ba yun? Oh. Yung ano yun? Dapat mo na.
Pwede doon yun ah. Wala pa wala. Pwede doon. Yo, Mike. Uy, shit yun. Yo. Ganyan. Yes, I see. Oh. Praise. No. No, may mga. Tama ko ba yung ganyan? No, daw. Para mas pinasa. Ano ba? Yung isa. Ay, pagka, ako ba magkakanta ito? Pag-bigo sa anak na. Oo, tapos na. Ano ito? Ano? Ikaw Filipino? Pag nagluto ka ba na ito? Ito, yan yung panulo. Pag natangkat sa andulo, kumain ka na. Oo. Pag baba na dyan sa, turog na. Baba na. Nairo. Nagkuhan kasi to, ba, putela na, naiwa to. Niya, kutusok ka na sa, yan na, langaw ka muna, nakakuha sa imo. Na, bye-bye. Wala. Bala ka dyan pa, may na. Bye. Bye-bye.
Nak. Kamu. Ay, ay, mapala. Ay, pala. Lalo nagbahali na mga kaya. Lalo lumagkumang pala. Love material. Hindi mo talaga. Papaya. Singgo tabi siya, gipipi. Bunso mo ang tugas. Lubusun tayo mo rin para computer. Oh, ganyan rin ba? Oh, ako na siya lang.
Hindi ito. Ay, nasuot ko mo. Third. Ano yan o? Oo, yun o. Oo, nakulay na nga. Harap ng kansidilan. Oo, nag-sit down ba gabon? Nag-sit down siya. Ha? Nag-sit down. I-open mo na right back. Aluin ang mag-open. Napindot mo? Nabulot ka na? Ano pa man? Harap ng kansidilan kuya. Siyempre, may mga pinagmanatan. Wait po, baby, wait. Mag-apon. Nag-sit down mag-rechaw. Nag-sit down dito talaga. Sit down giray. Kaya mo nagsaon. Hindi ka pa man nakahulog? Ha? Ano ko yan? Hindi, ang paralit na. Hindi ito. Ay, Hmm. wait ha. Ano oras na? Yan pa kayo dyan sa baybay. Yan, ang pag-oras ito. Wala to. Tapos na. No. Ayan, magbibin sa kita na. Ha? Magbibin. Bigyan na ako. Na? Duman sa marunasa. Na, bye-bye. Ano ka? Na. Magbibin sa nito. Oh, pano. Ano nga? Goodbye. Bye-bye. Ay,
Payo, nakulong ko yung payo.
Headset ano? Ayun. Ayun. Uy! Open ka na po ng tindahan. Ang laot. Ano na, pinakampak niya ang plywood. Ayan, hindi ba nakakulong? Ha? May kalpit na mga ugbo na pinili. Nataga sa ro. Nataga sa ro. Ay, po, saan niya? Yan. Udo! Ha? Ayun, ano yun? Ano ang trabaho mo? Ay, grupo ko ang grupo. Tinawag ko na ba yan? Bumbay. Natali ako nagpo ako sa iya. Paano nga ni? Babalik ko sa isa talaga. Isa ka ba sa ibo? At balik na. Ano yung... Kan amin. Gaga. Basta tuloy ko na tikot ka lang sa isang kam. Pwede na. Ika-ika ka. Sabi ko nga siya, ang kumagat ko, magkaroon ka sa nakunguhan. Pag magkaroon ako ng mga sa pasado, nakuha na ako. Nagkaroon na ako sa iba. Kaya nakuha na ako. Magalat-galat ka na. Magalat-galat ka. Tapos ka, ito yung sinalong. Dupulo sa ano Distance ka mo nagbabayad ka po din.
Wala yun. Ang pangusan, napabulot kami ko ng tubig. Nasa mo na na. Oh, sorry. Ano yung tawag ka gano'n? Tawag ka naan? Tawag ka naan metro nila dyan? Mga kuya, pag tawag ka naan metro ka ano, parang kapag nakatakbo ka pa ba ng tubig? Sabi ko, Yes, naglakas ka naman, nag-search na, ako namin, dapat, huwag mo nang sa metro. Ako man, ang, ako, mga pupunta, natakaw ang ano, pero na kami din may ano, pool. Ano kaya, natulog. Natulog kami. Ang 21 day nito, ang tirang bulan, tulo. Dapat makawan yan naman. Sa April, 1 year na kami dyan. Saan kami mag-ulipat yan? Oh. Di ba ba? Oh, dapat siya, may birthday pa. Nasaan ka din ng birthday ng birthday? Hindi ko nasama ko na ba? Hindi, nagbayad. Oh. Advance, hindi na. Ang sila. Ang sila. Nagsigsisibo doon, no? Ano, for sa Japan, Wala
sandukan kanto. Cotton. Cotton to. Pag kita ito, isa. Pag kita ito, isa. Isa pa rin isa pa. Ano ito naman na ito mo? Ito ko rin. Come on. Pag nakahiga ka na, kapit-kapit mo lang, basta na sila. Tulog ka ba? Tulog ka ba? Ibaba mo, tapos kapit-kapit mo. Gamit mo na computer? O, siyempre. Ah! Tulog ka ba? Tulog ka pa po? Hindi na. Ano to ko? Tulog ka pa po? Magtulog ka na, Yeah. sige. Sige, magtulog ka na. Open time yan. Walang, ano, open ang oras na yan. Hanggang mamayang gabi pa sila. Lumana sa lobby kong computeran. O, sige. Doon na lang sila sa ibang computeran. Hulog ka ba, Doy? Uy. Ikaw ko, Do? Mahulog. Kaya mo kuya? Iso ba pa? Magkano si Dylan? Dylan, nasa mata ka na. Wala ulit yun. Dako na pagkibat ka daw. Computer. O, hindi ka na o. Hindi kong sa'yo ka rin matukaw. Dylan. Ayan o. Upuan na sa mga anak na bagaho. Hindi, hindi ko matagal sama kayo. Sige na kuya. Yeah, sige na. Lekos. Sino ko na muna si Dylan? Dylan? Grabe man, garong manok ang katurog mo. Ay, ito ka. Garong manok na ang katurog mo. Matikwila sana ako, lagi matana. O, dito sa nang katurog mo baga? At dito yan ang katurog mo. Ha? Tama-tama na tulog. Ano ka na? Natrabaho ka? Ha? Natrabaho ka? Dami ka na tulog pagmata. Pangani. Maring kanino ba? Matang ka na. Nag-aaral kang kanya ang bibo mo. Garap ka dito. May sigahapon na trabaho. May trabaho ba mo yan? Ha? Ano trabaho mo? Ano trabaho? May malaking kabaga. Meron ka dito? Ha? Meron ka dito? Ito magkasino. Ano naman? Hindi magkasino na nagsuwag ka na naman ang pandok mo. Buwagin mo kuya, kada ka. Holding up. Bakit na?
Para maalsat, ano, pansito. Basta na siya na, dakaon mo. Dakaon mo. Sa imo. Dakaon mo sa kamot mo. Kung nakaabot mo, sabi mo ba sa bakit? Yan. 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 Oh. Palayo. Ganaan. Yan. Oh. Ay, ganda ka kay Julia na iyang. Nagpadala si Jumboy, mga makalsong si Julia. Julia, nagpadala ko na saan. Sabi niya saan, nakasaan mo makan. Sigayo na kung pakan ko yan, Pod. Oh, oh, oh. Then magpili. Then magpili na ano mo kanta. Palipakan. Makatanglay. Ikaw ka ba doon? Oo, wala na. Ilan? Ilan? Oh. Ano ilan? Grabe, pura nga kung bagaan mata mo. Pura nga kung nakadapa na. Pura nga kung bagalilan ang mata mo. Oh, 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 oh. Alalayan mo ko dyan. Ito ang mga kapulakulan nila ano nila pa. Bilang ko. May kapakan. May kapakan kaya. Oh, okay. Ay, nakaulakaw na gabo na gabo sama. Kung ano dyan. Nakaulakawin na. Nakaulakaw na. Siyempre, kararabat ko. Siyang kararabat na sino. Hindi nagmana. Iyade. Bawasan mo. Bubus ka na sa isibilan. Bubus. Ilan. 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 Yan ang mga ilan. Ilan. Bubus ka na sa kotse. Kararabat. Bubus ka na. Oh, layot na. Matandog. Roll. Lato na ko yan. Ayaw. Ako yan, nagbakat na ako mga 100 na ako wala sa kapangulit ko yan. Bye-bye. Bye-bye sila. That's it lang. Nag-ulit ka na ako lang. Ay! Ay! Katako ko yung panyo. Katarasan ka lamang na natin.
ayos. Ay, kila mo din. Seven. Bawas. Transfer ko sa Critical, patay. Patay. Tignan mo, sige boy. Patay. Critical. Wah, mo ang daw siya. Ano nangyari ko? Mga bingon, biglang kalabaw ko. Ibig lang buwan-buwan.
ko. Geraldo. Ano ikaw magano? Hmm? Sige. Yan, pagbiyan. Patalo na kayo. Pagbiyan, nabi ko kaya. Mapila ka. Mapila ka lang. Ha? Pero, umirik ka di ba? Oh! Kumita ka mo tunan. Ano lang mo pa? Ayaw. Okay lang kita mo. Puro bawa. Tubig pa nga niya. Oy, wala na tinawa ko. Dati ko kaya mga narobit. Pero mo, Oh! Wala rin malayo na ito. Ano kayo niyo, Mr. Renny po itong gulong? saan? Dr. Bolt, Kariyan. Hindi. Hindi ah. Pakangalit ka. Oh! Ito naman. Ano nakasaan eh? Okay, 2B1. Aring kita mo makasubli. Hurricane may dapat.
Kuya ng mga hilo. Ano boy? Ay, puta kain. Iwan ko kumain. Ah, isipin ko. Ginagawa. Pwede lang kanyang jiwaran. Ano daw ang ultimate time frame? Kasi mga kapunan tapos sa knaip ka. Dito po. Dito. Pati mo sa knaip. Hindi na. Ay, puta ka nga ka. Malising ka ka. Sarada. Hey, free farm. Pero ano Dito, daw. Dito nga, dito nga. Saan? Kalit niyo ako kalit na. Ano din nakatay? Ano din nakatay? Ayun ka. Ganun ko sa kanya, hindi. Dito sa may kuha.
Yan, sabi ko ano. Hindi. Ano, maganda na. Nakasal ko na eh. Titignan mo. Chocolate. Hindi. Ano nakuha mo?
Kailang. Sarado ko. Dua. Very nice. Very nice.
Isa po. Ito nga, yung smelly din, ano, mga kaban. Hello, Matthew.
Ay, hindi po ka kang kusog na yung teka. Yeah. Tama yung Ilang
Doon. Jason. Na. Out na. So, Dapat ka na. say, sumot na. Okay. 3 pula, 4, 1, na 4, 3, 1. Iwan. Out ka na, M? 1, 19. Tapos, Uy, yata sa 1. Ay, 2 pala. Oh, no, flag ko na po. Sorry. Pero natin sa ano? 19. Maybe. Ang bain diyan. Ang bain talaga ito. 17. Tapos 4. Bakit siya kaya? Ako ya ano? Pero ano? Starting na dito sa ano? Message eh. Sawa yung card, John. Ha? Sawa yung card. No, wait, 1. This is 1, 2, 3, 4. Puro 5 yun, ta. Ito na. Ikaw pa rin sa isang gatos. Puro man yung iba. Nalugod ko pa sa mga comment. Ay, nangyayari yan. Ika lang ba? Labak na ba tayo? Yan, suka ay carbon. Pati ko lang nagran. Lubos. Pero ang tawag nito, lana, lolo, at siguro nila, lana. Alin? Lana. Lolo, masagla na ang ano. Regalo? This is sa akin. 15, 16. Yun ko masay, pagkilat mo. Ano ka pinagbubuhay? Yes, yeah. Yes, na. Ito? Maano ka? Yes, pa? Artista? Okay. Thursday. Parehas pa. Hindi, basura din ah. Basura, ano? Itong weekly ulit, natin. Nagbubunot, isa pa lang pinagbubunot.
Tapos, kahit na ako na. May isa sa sabi. Pero, may ano ka dyan na ko. Ano ang ballpen daw? Hindi ka bakal. And 31. Walang tao. Wala. Galing siya. Hindi na mag-out. Nag-awabot yan, Paul. Dahil Hindi ka agad na. Kaya ano. Teka mo yung mga estudyante. nangarami ko na. Mga ano dahil ito pinagugong Please na. pa. Ayun. Ito bang, dito ka pa nagkatao dito. Iyo. Makati ay kasama din. Oo. Tapos, siya out. Boy. Muna, bukta ka dyan sa ugasan. Hello. Ano, Tambay.
Basta sa pangalan. Nakakitinda na natin pa ng pagkain sa Delicious. Oh, may yun ba tabi? buwan. Pera? 20. Iya. Wala ka na. Hindi tabi. Ano ba dyan ang computer? Dahil di ba ka lang dito? Ano, ano na pala hindi kaya? Gay pa, alas 11 pa sana. Hindi pa ano. Kung hindi na ba ka? Mag-SD na ba ka? Ano na upan?
Shirt na ka rin. Siguro ka pa? Ha? Kasi ang makiyas na ako. Ma? Makiyas. Ngayon, kaya akong 20. Kurang ilang duwang ano. Kurang ilang 20. Ang face start. Ha? Isang lupi, gagawin mo lupi, ha? Ay, no. Kaya Ito pa yan, ito sa tubad. Tupad. Ang tupad. Ikaw, nag-payout ka na? So, ito, tapos na naapat ako. So, Iya, yun ang lagi nagkakwarto. Nakali ka ba? Tupad. Sa sa tupad. ano, to, ano, Apat. Mama, anak. Ya, kita. Sabi na kung saan. Sabi na. Kayo pala. Alam? Tawa anak. Sabihan ako nag-intindi. Daog niya boy naman ako hindi isa, no? Kaya kita kaya dapat diba? Mister. Ano mang kalagita at kayang magjaga. Ako. Ako. Ayan, Mr. Bay. Ikaw na kilala. Enak lang, ito parang kasama. Ito parang kasama. Ikaw ka lang kayo. Kasi makapili ka. Kasi tao sa mga kahit kung nakaling kasi sinaya. Namayan sisiling ito mo. Kalig-alig mo. Sige. Kaya.
Nakalik ang bigay ng sakit ng ito ang hiligyan. May mga gusto na parang hindi ko na ang kaap. Sigod sa kusita, hindi na ako mawila.
Ate, may kumaharap siya. Ha? Dahil dali. Sinabi ko tungkol. Lumapay ka.
Kaya nagalit pa ako. Demo mo.
Shanghai, Sibuyan. Ganda na ng tubig no, ng Sibuyan. Hindi mo naman parang mahal. Ay, may mga. Yan yung hotel mo. Lubos, tama. Kunyan! Sorry. So, USB ka dyan. Saan nakalagay? Doon sa iPhone siya. Dalaway siya. So, yung bago. Ate sa siguro, ito pa. Ay pa, tapos lang ang try. Ako nagkibala ng
Ito yun. Hayop tayo.
Ay, kinali ko sa side ko. Butangan! Yun naman. Kasi ko naman ba butangan?
Uy, hindi nga niya. Ano pa ba? Jameson. Hindi ka na dadako. Paano na kayo? Nagdako? Ano? Sumangibay. Ano? Ang sabi ka sumangi? Sabi mo ka sumangi? Ano ba ang tao? May nabubuhay. Tapos hindi kami. Ano? Diyan na natin naman. Sa pag-uok sa natin Si Buboy ito, nag-download kay Batang Kaya kung hiling nga ka doon sa ano niya. Kasi ka, pinasan ko ka sa nanay. Teka na niniguro mo na. Kaya nag-download ang Batang Kaya kung kanta ka. Nilibak-libak ka no? Maglibak-libak ka. Pagkakakahid kami. Kaibi ka na dahil ka. Pag ikang naglilibak. Ika naglibak. Sabi mo, Ay, mata mo. O, sir, siya pa kayo na nag-ano, sir. Iway the boy. Pinangulit niya pa nga nito yung tro. Ano kaya, right? Okay, ay mata mo. Ay mata mo. Suwa ko na naman. Pag-abot sa'yo mo, ay nila mo. Nagtaram niya pa nga, dapat. Nagtaram ba ikaw muna uno boy, tapos sigilin niya sa tulay. Pag gibo niya dito sa Indo. Ilas ka dator, sabi ko yun o. Ganda. Upang ano ba? Ernie ba na? Bro! Taka mo! Takal! Ay, Nene, ano yung nangat
to. Mga karam. Hoy! Critical na lang, critical na lang, critical na lang. Para balik ang mahal. Bumayin sa... Kuya, ka daw puro permitor. Para mo yung sundap. Wala daw may tumutulog. Lensen. Hindi mo na yan lensen. Buta kaya natakbag ako. Ay, bubo nga. Hindi ako natakbag doon. Ako na lang. Sabi ka lang ako kuya. Kuhanin mo. Boom! Bubulitan mo yung ano. Bubo nga yun. Bubo nga yun. Mo Jensen! Lalaman na din dyan!
Turn! Dapat turn! Bigyan mo na ulam! Ano, ipapalya ko dyan? Ala, meron bila! Kupal sa ang kampo. Outer. Oo, nakas na nagturatig siya. Oo. Oh, si Shenso. Siya man sila. Ikaw mo may mga kupal. Huwag na ako kayo. Ano lang, hindi lang. Kamu na pinsan. Ano nga lang? Ano nga lang? Ano nga lang? Ano na? Ano na? Ay, takot. One five na yung bawat niya. Hindi nga, ito. Hindi tayo na yan. Sige. Hindi, pero may ano. Kaya mo. Penensen. Sabi niya, support ang maganda. Sabi ko ako madami rin binan. Pero tigabon niya ako, hindi ko siya tigabon. Wala. Wala mo sa na ano ka.
No, di pa na, ano? Ano ko na? Puta ka, nauna dali lang nakawag sa namin, no? Pero sa to. Grabe ka na. At nakako. Yan na lang minsan.
Kung may pwede ko nga nila.
Yang sa kuya. Ano yan? Ano yan? Kada? Oh. Kuya, no? Nako ako.
Aro.
Boy, di ko sa boy. Lord, wala na, expire. Ah, Wala. yung mga ito na. Ano? Marami na ako. Hindi yung, di ba? Bot. Expire. Ano yung to? Masagot. Ha? Ano lang? Dahil man daw, ano, basta mga, lipat ko kung ginabol, basta na bol. Ganito. Kasi, ano? Diba? Puta, 4.5 million pesos including na yun. Ay, sinala ka dyan? 1 million, no? Strains, 28. Complete. So, dapat kaya ba? May bawi na ako. 6 million. Total mo yung gabos-gabos sa patak na ayaw. May YouTube
early. Basta sa Spotify pa sa nito. Yes, pagkatututik na ini. Yes, marami patik na. Yes, pala. Kenapa? Kasi yun, ang baba ng wala na. Pero pala yun, nakita ko like sa'yo. Example, bilhin mo ako. Umiyak na ako ba? Bilhin ako. Bakit yan natulala? Oh my God. Yan ang boy. Ang hirap talaga matangkad. Sabi ni Eric Stern. Ang hirap talaga matangkad. Pwede yung nga kaya award mo. Paingay ito. Yes, you want panilig. Ang cool, diba? Ayan. Tago. Ako dyan. Ganun. Tapos na din. Yes. Wala na naman. Kailan ka? Sabog na. Ano ba ito? Nasa A. Kilaban mo, nasa A. Nasa A. Nasa A na yun. Bigyan mo yan. Nasa A. Makas na naman. Yan. Laban. Ano ba? Bantayan mo ang ano.
Yung mo, tagay mo. Ano na nga? Uyan na lamang. Grabe pa lang may bukong gaya. Go! Good. Dapat madal. Ang kata niyan. Nandiyan yung hindi nakalaban. Nagkata ka dyan. Ayun yung hindi nakalaban. Baka ang ganyan sa kapal mo. Kaplat ka lang mo po. Go. Ma. Yeah. Yeah. Cinco. Ano bang yung boy? Ay, ito na ako kaso. Ay, liya daw boy. Boy. Nakatutog ito. Wala. Hindi, kinapasok ka. Ay, nabuyong. Okay, boy. Give me. Eh, nabuy. Okay, kita boy. Okay ka mo? Ano boy? Kaya, okay ba? Ako, Bal, mahal. bahala na ako boy. Oh, God. Ba't naman yung boy? Sige, din ang kwarto. Bal, baka na daw ako doon na ano, Bal, butcher, Bal. Kontak ng riot ka. Puta ko yan. Bal! Hello. Ano mapitik si boy? Ano? Budok. Oh, budok. Ay, hindi mo nagamit mo. Bal! Yan kumalog-log, di. Dahil naman. Ay, yung Yan si boy. Hindi ko talaga yun sa boy.
Gabok ka ngayon. Malay ini komunitas ini. Mabuhat ko. Buka. Iska na tumubog. Aga. Yan.
Kusog siya na buhay, kung narapat ka buhay. Pag wala kayo. Daw po, sa madu. Alam ko, meron po ba ito? Sawan. Wala. Tutok ka dyan, boy. Makato ba na yun? Yan ito mag-puspay. Demo, tigarangan. Tigarangan. So, kakanta mo ganda ako. Ay, kamuroto. Teka, hindi mo na gano'n na. Ano mo sa sumami dito? Lukso. Abotong ka kandiyan, boy. Di ako boy matala. Ano yung sabi niya? Record ko rin. Okay niyo. Pati ko na sa lamboy. Tapos na. Yung mga salaw, alam mo na alam mo.
Lag!
Si Tigil, ang tulungan sa wag na. Ay, yeah. Gago kung pagkakatlo, bubo ka, lalo kung hindi na bata ka. Ano ba yun ito? Yung ka, magbubula. Wala ibang lawit ko. Yung ba ng lawit sa Mario? Nahiling ng ang gumit ng trap. Hindi na, boy. Dito ba? Mayroon kang pero wala na siguro. Yung mga lalagyan. Minute lang publish, double one. Maganda na ako nito. Bubu,
bukang kasuya. Ay, kata ka mga damo boy ako. Yung nga naman ang kanina sa kadang po, ang papasangan sa ko. Dahil, ito pala eh, sarap. Lima po nga sa nakatanggal. Ano yung Malaysia? Lang. Ngayon po, ito na dito. Ito na naman kumain. Pagkaluong bapak nyo. Ang mga day. O, lima ka na sa kuya, o. Wala na sila lang. Gari yung bakalan dulu. Ah. That's not which. Susunod ito na mukha. Ano ba kaya? Bila. Lagi niya. Boy. Nadagit na ako. Open na po. Open na ba? Saka mo si. Bali na ba si? Oo. Bali na mo sa inyo. Bali mo sa mo sa inyo. Baka niyo. Ayun ako. Muli yan dyan sa buong gabata po. Ayun. Papayo to nga dito. Pero nawa na ako niyo. Daw mo na yun. Ganun na yan sa luwas. Mata naman. Abangan. Kabayan dahil. May bigla po. Tagalogin niya, kanya pumapali. Tagang po dito, ano ang mga ilimu, parang pinalaog. Ito,
Ayun, no, may mali. Tatad lang nga yun. Ano ko na yun? Kato. Kato tabi dyan. Natarik? So, Alto? ang trophy ko nila dyan. Okay. Dinayada ko na tabi siya. Kaya. Okay, kano sila dati?
Buti tigit ako kayo yun, no? Oo. May gusto daw silang patinda. Ayan o. Ito ako nakarang. Ayan. Ano yun? Parang, may tinawan kaya ako. May tinawan ako. Jake? Ito, pangalan mo. Ano oras ka nagawa? Yung open tab is ano? Gano'n ko lang gabo. Drubo! Yung pa. Yung ako pa. Ay, makawat kita sa ano, Jay. Suntik kita na mo, Jay. Ano nga ako yun eh. Yung isa na. Hindi nga makawat. Si Jay. Pasupply na ako, Jay. Alis lang ako na ako mo. Dinaw ko na kayo, be. Ito, mura kayo sa mo. Ito, ano ka lang, kita yung mga bawa. Ito. Oh, bet, ano na, bet? Hindi ako daw. Oo. Ayan o. Ito nga na yun. Kuya mo niya eh, bro. Daw nakapiso. Kita sa rami niya. Yun, yung binakal ko. Inano ko na, days. Sige na, mag-in na ako. Teka man maka-join. Hindi yun. Ako public ini. Public ini, Ben. Iyo. Lagi mo ba yung account? Adun ka ka? Ini. Pangalan mo? Sige yun. Magkano nasa license ako? Lalo na ako na iya. Sabi niya, taga mo ka-join pag kinistart ko na yun. Pwede na. Ayan o. Hindi lang kung pag-support. Ako na yun o. Good minute. Nag-atigir ako. Kasi yung... Na-open mo ako ito. Kasi... Na-open account mo. Kasi nga ni... Sa Facebook. Kaya nga eh. Yatong ko na sa auto sa'yo mo. Open na nalagod. Are, bakit? Sige po, ikaw na pa. Sira na eh. Nakainawar sa phone ko niya. Ano na yun? Ano? Maging na kasi. Anong na sige? Ayun na yung QB. Kapangarang mo plate. Jason ba ito? Pinadya ka sila niya. Tulad days. Pili mo no. K-I-L-L-E-R J. Jason. King X, King Y. Yan doon. A. Gusto ko ni Jen sa... Sarap ito. Pwede mo na. Ari. Dumano? Sabay ko ba? Yan. Puntong may 1 sa taas.
Bago kasi, yan, active. Tinaturo mo sa bundok. Pwede nga nini yung pero ini sa way talaga. Kaya nga niya, bebe. Ang mga bebe, nagka-speed ko mo talaga. Puro ko nga parang sitio. Kaya nga niya, bro. Ano? Parang ulit ko mo. Yun na. Pangalan mo, wagin ka, mata mo. Iyo, wagin doon. Ito pangalan. Kanya, diyan masunod ko Pwede pa daw. Ay, sige ka kawat mo, G. Ako pa siya. Marang pa, di ka. Inihimo ko mo ni G. Ining kumbana ko mo ni G. Eh, pala na. Pilingon mo mo. Diging kawat ng G. Ining kinakaw mo ng bumba. Ako, ako bro pa rin. Tapos ining ba? Ebe, ano mo? N80. NHAN. Pura man ni G. Tapos, QT. May number. Puro doon ako lang. Para. Tuloy na mo. SBT. SBT ano mo? Anong binilag mo? Uy, pagdaray. Tapos N80. Han. Tapos QT. Yan. Yan. Ano mo reply lang ako? Bakit? Bakit? Kasi na hindi eh. Di ba no? May nakagilid. Yan. Ano yung ano na, silbi ko na si ano nga yan lang doon? Marshall lang, ayan lang. Ayan lang yun. Siguro mo nag-ride naman sa dati yun, ano. Ay, di ako mabuko. Sige na yun. Palit na akong bading. Palit na akong bading. So, dikti yung. So, pinakala. Ay, sniper ako sa'yo. Orban. Mga aeroplano. Para ka naman. Pura man ni G yung. Sa'yo na, ilingan sa'yo. Eh, Yan, yun ang gamitin mo. So, pinakaano mo? Pinakaano ko po dito. Ayun ang gamitin mo na. Sabi mo kayo, Jewelry. Pag ito na, may mga arte ka na bulo sa baba, mga bigaw, makulog. Iyan mga plastic. Pwede na ako po. Pwede na straight. Ay ano, wait. Teka nagdadang isip Spotify. Yun naman ako, account na dapat. Dapat ko ay din ang nakabuksan. hindi ko si G ako. Bawal din G. Hindi nga tawag. Okay. Yun ang Tawag ko Nata lima G. G nata lima. Teka mo bisa doon sa Yes. Pura ano.
ko ng sunday. Kuya ko niyan eh. Ano? Gago. Masaya kita, Brad. Ano digdigi? Para talaga tayo ng gano'n. Yan na yun. Gamitan na niya lang. Ano yan? Yun o. Yan. Nawaro. Nagbabalik. Nasa mo yung wait. Godred ako. Puta ko nga yung pugador. Naipit sa ako. Yeah. Ano to? Ano to? Ano to? Alin na kaya today? Please ito ako nga eh. Para pamotok mo. Ito kaya ako nga eh. Ano? Yan ang balangye. Pagkilit. Yan, natutumi sa Isa ini. Ikaw ni Jay. Pinatay mo pa ba yan? Sangayon mo. May dash pala. Ano yun ito? Chip. Ipan. Nasa ba yung pin? Uy! Uy! Ano na mo yun na? Pwede pa magbalik na ba din Jay? Hindi naman. Nasa ba yung pin? Pura umbalik ka nga. Hindi ko pa na Jay. Right click ka? Ha? Right click. Utak mo siya nakasabong. Pura doon. Right click pala. Right. Orang ko na right click kayo yung bed. Chip. Ay, iba mo nang ba rin ng pin? Pag napano na yun, sa ako mag-right click. Ayun. Wala mo mo sa banda. Ito wala na ba? Laman. Pero may banda dito. Ay. Hindi. Ano bala? Hindi. May baba mo. Para makalugi yung garo ng bala. Ay, takulong kita tingin mo sa kalabang. Yan o. Yan o. Yan o. Back. Pag naubos na ang buhay si Day na gano'n. Right click ka. Pag May cooldown pa. Dapat lang ang pag-load. sus, nagkakalayo. Ito na Wait, ito Day, ako. sus, nagkano? Puta nga si Jagger na mga kayo. Nag-jeep. Ang buhay ni Day naman na babalik. Babalik pa. Kasi, pag naubos na yun natin siya, wala na. Hindi yung mabuhay ka pa, pero mahalat ka. Wala ko na yung pito na. Hindi na kami nasa. Ano yan ang
May skill ako. Dagwa mo kang kasi. Tap ka mo. Ano? Tap. Tap. Support. Ano hindi? Tap yun. Tap ka. Support. Ito naman support. Yun. Sinawag ko na. Ay, padala ko nga yun. Para tinamaan ako. Kaya kasi mo sinakabuhan si Kiaking. Ayun, no? Hindi ka ba magdala? You know, if pag may survey, if mga oran-oran ng kay laser, ganun yun. Oras na buwan. Buti na yung kalabat ako. Ako lunan, kung isipan niya, paliyaw pa yun eh. Kung 40 minutes pa sila mo, 40 minutes. Putan sana. Ay, kasi. Ano yun eh? Sa akin na kaya Buhay. Ito may baga mo. Ano yung if mo? ay, ano yan tayo mo? Layugan, buto manan. Paano yung gamit ito? Bakit ka? Malayo ka dyan. Iyon. Gano'n. Ano yung if ko? Yung badil-badil yun hindi sarap. Ay, sige nga yun. Ilaw. Adat matamaan mo kay ito. Ayun. Hindi lang ko ang lamit. Sarap mo, mga ano. Mura, mga yun. Sasagot na nga yun. Tapos mga hindi. Sige mo yung ngay. Batak na nga yung po. Ikan. Ako ay nagpapabakay. Badil-badil lang yun siya na nagpapabakay. Tapos siya ikaw may score din. Isang top. Yan na ano. Maganda na ako. Ano yun eh? Maya mo kayo naman. Ano yun eh? Karakter yun eh. Ay, ikaw ano yun eh? May baga nga yun. Oh. Alin ako bibili. Ha? Isa na. Demo na. Dito ka na yan ang kuya mo. Ano yun? Isa ba? Ano yun? Parang ganyan kayo. Hindi ko lang, ano. Ano yun eh? Iguana. Iguana. Ano yung gawin ni CG nga yun? Ito nga parang ganito ko. Malanig ko naman. Ito akong pinakagaba. Ayos ka. Iguano. Pagod. Ano mo mukha ko? Kasi mayroon tayo gabon. Kalawan mo na kung kasi itong balat niya ay agad pa din. Mas lang daw sila nilito. Kaya pala may score ng mga butang mo dito kay Fisher. Sa, yun sa tuloy. Bali-bali sa kantuan. Pwede yung dadagyan doon. Nandiyan si Dansig. If mo, ay H. H daw. H. Dito doon may H. Ay, daw. Naman ako. Tapos, Bali-bali na lang. hindi ko na buhay. Sige, nalaw. Ano ka? Tab. May support. Para saan yan? Ano sa nito? Ako muna sa Bigay ko na ba sa espada para sa birthday? Ko, tamaray pa yung ginamit ko.
Ano ko video? Buwan ka. Ano G ka gayon? Adi ko lang. Pariyang niya? So, ganda dito. Ano yung video Pedro? Hindi ano. Kumain po na sa kulo ah. Dito ko may tugo din. Ako yung iba na yung nag-G ko nga rin. Pariyas ko lang yung G. Ito maganda na ako din akong buhay yun. Uy, patayin ka mong malanito na dyan na ito. Hindi? Oo, digdi ako pare. Dahil kang buhay nindo. Ay, sige. Pura naman ang buhay si Trent Short. Ay, kasi. May saka na mga dyan sa isa dito. Ay, sige. Papatong ka dyan, Ubi. Kaya na natulos dyan. Ano kayo ang ay? Tanda. Ito, yan ang gusto. Ano yun, may kalaban niya. Ay, no? hindi G. Ito. Eh? Pintutan mo, no? Lalo guys, sila. Bay. Yan. Ito is yun, tatlo yun. Ito ka na sana. Hindi. Ngayon. Ito na. Diyan ka na, abang ka na dyan. Eh? Oo. Arabang na ako sa gilid. Uli, may kalaban niya na ako siyo. Mako na to. Eh, Ay, baby. Pwede yan, Bet. Dahil hindi pagpatasan yung mga asong Bet. Better niya, bet. Tapos na kumatigin na ko. Matawang ka patigin buhay mo. Dahil. Basta ka. Ka. Kasi ito na sa pinakababa. Baba. Mayip na ko din. Ang ganda. Arot na ura ko sa dil ko. Saka na nag-relax eh. Nanagadang ka? Oo. Dahil man ako nadala, nabitsang ko garo. Tawagin na walang budil si. Nakulong pala na HP capsule na hayop. Ika? Oo. Ano mo na? Dako lang pala na nabuhay. Yung ano, Buhay-buhayin mo. Ay, ito. Pati yan sa'yo mo, Ben. Arin. O yan na 8. Yan. Dapat 90. Ako yung 40 mo, ano mo. Dako mo na natin. Mo, di akong balil mo. Plano, ano? Wala. Tangay ko, sa 10-0 ako. Ano, Digdigi? Ako, di akong balil lang maka-XP. Tapos lulo mo nga, isa pa din lindo. Nakaralayo. Ako yung hype ko, pistol. Ayan. Ha? Uy, blue! Eh. Ano mo? Ay, hindi ko lang gigla, no? Ano hindi? Ano hindi kaya ano? Hindi. Di kayo. Ano din eh? Ano talaga? Pero tagtado mo eh. Kung siyang ano, wait star. Ito, panduwa. Yan. Bawat. Turuan mo na yun. Nagungkit. Mukha mo pa ito, siba. Narinig din. Kung paano? Ano? Pag di kaya, di ba? Hindi mo kaya. Support. Support pin. Support na ang beat. Kawali na mo ba din? Ryan, sa mo. Ito hindi kaya. Ryan, sa mo. Waro. Ito na ito. Matupagod naman ang budilo. Okay na ano. Ako si Diyan kung ba din si... Magtigi ka na. Support dog ka na yun. Support. Ryan sa akong.
din eh. Ang napano, man. Ito din ng bit pag nag-witness eh. Shit. Puta ka nga eh. Pag nailing mo po ng baga sa ilalim mo, mag-shift ka. Puputok ito. Sige, nakalayog-layog ako nga eh. Wait na. Yan o. Ito nga eh, tinakareglig. Hindi yung may crystal ni. Dahil na muna akong crystal. Ngayon siya daw katulong siya, pero sa iyo, bet. At ako lang mo sana yun. Dahil naman pala talagang live kayo. Wala pa. Kasi, Ito din nakakaip. Diba, nakarek ka. Uy. Ay, naka-glitch na. O, Beto, isin mo yan. Alin? Ako sa'yo, sila, nabalit ko sa'yo. Ano yun? Parang nabalit mo. Kami mo, likod mo. Ano yun? Ano yun? Alin? O, atras ako mo sa pinakalikod. Yun, nabalit mo nga. May lisiran mo. Isira na din doon. Pwede naman. Sa'yo, mapapurpura kayo. Wait na nga yun. Diba? Atras. Atras na yun. Ay, easy to. Ayan, ang magrani. Ayun ako. Naglalakad na. Yan. Shit. Mga dinalive ako. Teka nga, magrani. Alin eh. Wala naman. Si Juby na naman nagano. Nag-expound. Ito din nakakaip. Kakarani ka. Bakit mga mo? Bakit na may bisura-sura na naman? Bakit mo na ako dyan? Pag may sabi na, mag-break. Ito hindi ka nakalabas. Ulit mo lang na. Ito yun na ako eh. Kalani ka. O, atas na. Ito, madali mo gano'n. Yan, mag-rise pa mo kami dyan. Ito, mga mga taligay. Yun na yung pinakamorag na like na yung mag-inch ka. Pili ka dyan. Ano din morag? Yun na pinakainot. Kasi, bigla madalas mo na si Jibo. Bigla na yun ito. Ito sana. Wala na, dyan si Jibo. Sige, sige. Palag kang dyan. Dahil hindi ko matigi kaya. Sige. Yan. Pagka mo dyan, pindutan mo. Okay? Oo. Wala mo di DJ. Nabit, hindi nabit. Sige lang. Ay, nakalaban sa'yo. Ay. Parang gumagawa, mamugatan to, mas kami dyan. Hindi. Uli na niya sa GB nakalaban din eh. Yan ito. Hindi. Dalawa. Masakatan mo. Kasi na, tagda mo, wala tinaninduan. So eh, yan ang support. Ay. Yan ako din. Love ka yun. Magaling ka na dyan. Ito din nakakatab. Yan ako ba DJ? Basta magaganda ako. Ito bawal. Lahat, good down. Love na. Duman kasi ako ta. Yan duman so, natatakbag dito. Ito nga. Ayos lang. Naitindin ako sa kanto. Matagbiral ako. Ano? Duman, baka dyan. Sa tubig.
Hindi ka magparano, hindi ka magpaloy. Magbubutuwa ka. Ito pala ako sa kat. Di ba ako sa kat to? Ano na yung ligday? Space. Ayan eh. QE. Ha? Q. Yun eh. Q lang, Q. Okay? Patanganin mo. Ano na yung mga... naman. Ano na yung ligday? Maganda. Ano din ako sa kat? May mga problem kami. Oh, atras, atras. Ay, bitch na ako mo. H7, bitch. Mag-H ka 7. Pindutan mo 7. F7. F7 na kaya H7 na kaya. Ibang ka na yun. Ang ganda nini. Ano yung? Tapos nabigyan yun ni Bong. Ay, baga ako din kinikilig nga. Si Gini. Ako. Yun, si Gini. Ay, gabi ito ako. Arat na sa Iyo. kasi. Kutuburit ko nga yun. Alamay ko Dahil dahil. na, masarap. Iso eh. Stop na. Ah? Iso eh. Ay, Stop na yun. So, yun nagira ang baril mo, Brad. wala naman ako. Wala, paglaga. Urubos ang mga ayok. Kapag sige mo siram, sige mo. Eh, di sige. Wala ko. Hirap na ako sa dati. Ay, hindi oh. Oo, di mo. Kalaban, nag-ayos ko sa bite ko. Yun eh, Jay. Bye na. Eh, Oo, iwan. tuloy mo na ko ah. Sunod na sa akong sako. Thank you for your... Sa taon, ano, nagsabi na ako mag-taon. Dami mong parang ay, parang basta kasi nagmakasugo. Gigi, tabangan sa kajin. Ayan, narabangan sa sana. Ikagiray mo pa, ano, tap. Hindi, pangiring na tayo, sa ninibit. Kung rumas, pag-tira isa nini. Sine? Oo.
pinakagilid ka sa may kataning taka. Do. Hanggang teka mo doon ano. May isa lang ikaw no. Bigla ka na eh. Wala na ako din. Ay, walang tapon mo. Ay, kasi... Grabe mga kalaban tigil. Pero nagkasampo. Iintiyan ako mo. Wala na akong drawing. Di ako kabalik eh. Oo. Teka, ala ka dyan. Ano yun, Nicole? Ano ito? Pagsusuro. Pagtap ka naman, Ubit. Ano? Putik dito. Pwede sabihin. Ay. Yan yung angelic eh. Yan, support. Ay, diyan. Putot ako lang. Puro balik kaya nga yung pangit doon. Ano, nyug to ang pag-arugan? Ganda na, dahil pala. Maruturan na. Ano yun? Rinjeng. Buhay na yun, no? Yeah. F6. Ito. Pundes ka pag mayroon dito. Hindi na kay Ro. Ganda naman ako nga yung po. Pero nang naganda mo ba? Ba't kita yun na yun? Ba't kita? Ay! Ganda naman ako nga ipadata ko kahit Diyos, ano suro? Pag may ko eh, puti ka naman dyan. Ah, ganda. Gusto talaga. murag tigdalay-layo kayo. Bakit talaga yung like mo? Gusto ka, sabadin ko sinurot na ako. Sinurot mo na niya ako. Sabadin ko. Ganda na ako. Naputo. Bakit ako yung badil ko nga ayun? Pagod na ako, Jay. Jay. Nagali na naman ako, Jay. Teka na, mga kano masarong-sarong, mga karanay. Dito. Siguro. Jay, ko, Jay. Nagano na ka, Jay. Ay, baka mo. Wait. Okay. Wala lang din. Punta ko yun. Punta ko wait. Ay ganda niya. Ganda yun, hindi mo yun. Ginawa kami ni Jay. Ay, ang ganda. Kunin ba nila niya? Ang ko na talabit. Uy! Eh, pakinagulat niya. Oo nga, itik ko pala ka na yun. Wait, hindi na ka mag-window iba kapag nag-street eh. Right. Dito na. Number 5 ka? Underground. Hindi. Dahil siya eh. Ang
underground ko. Yan. Alam. Ba't tayo na Ano sa'yo? yun eh? Ay, ito sa'yo. Ban. Oh, of the week. Underground. Ha? Yan. Sarap. Oo na, budilji. Oh, di yun sa ni... Ina, di kibit oh. Wait, ina dyan. Ay, ito sa'yo. Hindi ka. Sa Ito, Alex, ito, Star. dyan. Hindi. Oh, dito ka. Ito may one sa akin, pinakagilid ko. Ano yun sa'yo? Ako po. Ako siya. Ano yun ako, G? Pakulo niya ako dito. Ano budilji? Mga boss. Hindi ko pa sila. Sige, buti-buti lang na rin doon. Ito na paglibat na buti. Mabangga nga niya ako. Puro ano naman ang height, G. Ala, teka, malunod ka mo dyan. Hindi. Magpalo ka. Dali ang buhay mo, nagpupulas ako eh, dynamic yun. Ikaw nga kasi. Yung babae. Oo, tabo-tabo. Support, support. Sign up. Sana. Ang mga nagra-reserve for buksan ka. Orang pag-delete naman na yung pambali. Okay. Uy! Ay, parang ko na nga. Ganda na. Kaya nga, G, ano yun ako, Jim Badilji? Bakit? G. G, ano yun ako, Badilji? Wow, pangayo po. Ano yung lugar mo ba na? 23. Huwag mo daw. 23. Kuya o. Pinta na. Ito, ano ko ini ano? Saya balil sa Ramse. Ano dira? Mora, ganun niyo. Ay. Tapos lang pe. Idol. Nawala daw ay. Hindi ako na. Ang dayo. Ano sa Carlo Draje? Puro ka nag-live, Jake. Puro, ano, ininom. Nag-click kayo niya. Yan, tayaw na sa boss. Pinakalas na boss. Ako di ko lang ang mga ayun. May kapagkasyan dyan. Ang balyado nga ayun. Sayang ba din? Magkasiniyon. Hindi siya nag-gossip din yun. Ay, nasa balil mo yun. O dumanaw. Tigimpat na ka mo. Support. Pinakalas na. Yun ay sa pinakalas eh.
sayang. Puta kang gulo. Ayam, putang ina mo. Uy, Hindi na ako balik. nata na mo sa butik ko. Kaya lang ka. Ay, tig. Pwede na ko nga eh. Kaya. Hindi na ako balik. Ayan o, magtangad ka mo. Pag may nag-thumbs up dyan, chip. Binabay ka nga, ipo. Chip ka mo. Kikinig ko kaya mo. Ano? F7. Ay, F7 na pinataas. Pinataas. F7. Puta nga, hindi na ako nakabalik dyan, say. Magtap ka mo. Wala nga, hindi. Hindi na ako balik. Ay, pinasusupo ko nga yung Yun on. Ano? Ngayon, sabi na lang po Hindi ako matatik. Galing mo na. Ako sa payo yun, sa butlong. Diba natamit yung payo, may sinta ka ng payo. Ano yung mapata? Ako siya, iba kanya na ako. Ay, Ayan na naman o, agad yun, mag-check kayo na. Putang hayo. Check ba? Yung nag-check na ako ng hayo. Dahil na taon na yun. ito tinusok ko nga, gintong box. Hindi mo yun. Arrangein mo ko. Yan ako. Uy, yun, sakto mo. Sakto yun. Sakto yun. Kaya, sakto may adjust kayo mo. Ano yun eh? Hindi sa akong tao. Wala sa akin. Madali. Hindi na ako. Wala, si... Pero ko na ako gusto. Leo, ulit the window. Ayan o. 6 minutes ako. Ano mo magaji? Yung mga ako nga, ipuno na. Oh, yan ang taka. Ang hindi. Ay, mansego ka. Ano mag-15 sa may tinuro ko sa'yo mo? Wala si Coco no. O si... Hindi ka bugaw. Hindi mo lang 15 nakalag. Ano? So may plus dyan? Wala man yan yung... Bigay-bigay sa ulaw ko. Pag naglalog na mag-ibo ka nga. Hindi lang nakalag na ako. Ayan pa yung tiki ko. Yung dito. Oh, wala. Yes, totoo. Ay, ano ba ito? Ano ba ito? Yung tingnan yung... Ay, kami po yan. Ano yung gadget, Benji?
Ay, tay. Eh, pinagyan mo. Magagawa ko. Hindi niya natin. Alam siya. Doktor mo. Gawin ko, gawin ko. Ano mo, wala cake, cake. Ano pinagyan? Bakit? Ay, oh, pwede na ako, babe. Ano ko? Ano ko? Dito ka ako. Wala siya, kami dito. Dali nga. Ako nag-iiling. Oo. Patro ka na lang. Pwede na yun. Wala ko na. Wala kita na, sir. Ika na yung karo mo. Ika na yung karo mo. Pinapil mo. Pinapil mo. Ito doon mo sa skin. Like, let it go. Dito mo sa pilit. Masala ka doon na. Lagi na. Ano ba yung palit? Ano ko yung paluin sila? Siya nga nangaluyan. Pinindot ko na ako sa pag-upaw. Yun na nga niyo. Ano yung ano? Welcome back to the day. Sabi ko, kung taga na kami taanda, si Matbay na kami. Yung magkabit na ito ka. Kupay ka. Ape mo si CJ. Ano marang siya? Pwede ka kung ano natin yung sigli. Kung tateng mate, kung sumit ka na si Jake. Kung gayon, yun na pa mo. Sabi ko yun. Ano yun? Kita mo. Kita na to. Liur-liur ko liur. Bilebe. Bilebe. Wala na. Ano ito? Ano na? Oh, sige na.
Oy, boy. Ito, eh. Ayun. Sinabi ko ano, ulit ba? Ay! Bibig na po yan. Dalawa na lang siya. Yung phone, huwag mo lang mag-ganito. Baby, that's all I got. Ito nga, para daw kung tinakdag neto ni ka. Maganan mo, subimot mo, ha? Maganan mo, subimot, ano din? Iyan. Iyan siya, Arte. Gigi, abala ko na. Utangay, kaya. Alam mo ako sa liyo sa galing sa Gigi. Ang malipot. Boy, no way, kung shoot na yun. Kaya hindi pa papatay doon. Ako doon. Panalo pang mga day. Malagay kita dyan, no? Hindi kami tabali dito. Sabi mo daw, masunod daw. Merek, Mek. Hindi ka. Dito to. Talabot niyo ako.
Wow, mahal. Galaw ka lang ko lang ay. Chat ka po. Ano ka na kaya? Hindi sa nasabi. Oo, sige. Ay, papalit na. Ito talaga mga ito. Ay, Ay, Nag-live ka? Ito. Ito nga ito. Ulong isip ko nito. Ikaw, yung call ka ba yun? Hindi ko nga naubod na yun. Dapat na yan. Ikaw nakakita. Ito talaga. Ito, ganda. Ikaw, magano? Ano ang nakukot ko na? Gano'n naman. Gano'n naman na yung mo. Tamulog yung pinagkala mo. Yung doon. Kamu na mo, basta kamu na mo. Pati kita mo, kahit, hindi. Hindi mo ako dito sa mukha. Kung tayo na lang kung sa inyo. Jadi bicara smoke din yan o. Ilang bulan ako mga ayun. Tapang na gusto. Yung talaga po. Ajijigang putik. Ulol, tangina mo. Ajijigan. Yun, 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 yan. Kita ko dyan. Ano mas madaya yung duwa-duwa pala yan? Yung mga gulo-gulo man ito, pag puro na nagkagamit. Hindi ko kaya mga ikuduwa. Ulol. Ulol.
Putang hayop ko na logo mundo ko man. Ay, hindi ka man nakikita mo tanga hindi ka naman lang. Iwan eh, nagdago sa ano kayo, Bit. Nagkakarakter lang pa yung Marot na gamit ng debit. Pero depende kayo na sa nagagamit, Bit. Ano ka, ano? Ano? 44! Bulagsi, bulagsi! Nagagisa na si Pinawara. Ano ka, ano? Puta kayong duwa-duwa. Sayaw ko pala si Ube. Ako nagdadal si Sisi Boy. Kaya madalag na sa Wala ko na balik ni Jenny, pag-ubos mo. Bala. Sisi Boy. Flash. Doon sa likod nito eh. Ulol, Ubit. Ulol ka, Ubit. Sige, yan yun. Pag-ag. Nice yun, nice yun. Nice yun. Nice yun, nice yun. Puta na na, ubos na naman ang balikan. 100 plus. Gigi ka na yun, ubos na na bala. Hindi yung pepeng nakatibag sa ko. Ito! Ako na ito. Wow. Hindi ka boy, Gigi. Mo, babay na yun, tubig mo. Sige, apatin mo yun, nakapag na ako. Matubang ko, bro. Maluwas na tayo. Uy, natayo, babe. Hindi ka kayo. Gagandang yan, Payung mo mga katabi. Kaya hindi nagsisirong ang hayop. Ay puta kasi. Puta ka daw, arayo. Nabot na hayop. Siyempre nga ni, Gana pa lang kami, oh. Baby na ako ni siya. Ano naman, oh. Gana na pala, no. Sabi mo to. Wala sundin mo. Wala pa eh. Sarak-saran mo, gawin sarak-saran mo. Bola mo. Bola. Okay, dyan. Mga iba naman. Ayan na mo. Tignan mo. Magbalik ka. Baka kayo mga ni. Love na. Alati ko kayo. Love na mo. Makalaw na naman. Alati. Yun ako. Maganda ka lang ito. Meron niyo. Nagtermate ko. Ayun na. Ano mo?
Pero, Reporol. Reporol. Yun, ayo, weapon master, yun na. Eh, mangyari nga yung plus, tigil, pa-iba-iba ka ng ano. Kasi nga, hindi mo mukha. Pabariya. Ako na yun, bilisal lang ako ng... Ayan, ayan. Kapit. Pero content based na, yun. Yun na, ang oras lang yun. Tanong mga delivery. Nabulong ko mga. Ang gayon. Kawatan niya si remote pero po doon. Luksakan. Tingnan mo, Brad. Ito ang bubujit na yun eh. Pinobi yung hindi ko sa naliligo. Putang espada ng CG po. Ano ba ako? Ay, hindi ka naliligo. Hindi ka naliligo. Kala. Dito water. Pati ako na may. Hindi lang may. Hindi. Yun. Bago ka pa. Oh, bito. Tao, puto, di mo bito na. Ano? Likod mo. Puto, hindi na mawasan. Puto, talaga. Puto ka di yung mga. Tangayit ka. Ay, magkakasya na. Ay, tama ka na. Ay. Tingkabit. Ay, likod. Dibansa pa. Sige. Tulok. Ano? Ano did you guys go? Ito malam. Sige mo ko kahit nagtatatag. Likod mo din yun. Nakita sa gabi. Okay, kung kita ninyo na hindi, para kulit ha. Kita mo. Dali ka, dyan ako. Likod ka. Ulul ka kay.
Ikot, G. Ay, nata ba? Masabay, si Ubita. Dulok na. Dulok ka talaga. Dulok ka talaga. Dulok. Ay, parang takbo eh. Dulok mo. Hindi ko siya water ng water. Sabay, nene. Tumutan, o, nene. Ay, sige, hindi ko pwede dito. Ay, ko, bito! Tapos ako, isuntay ko dyan, yan din ako. Uy, puta ka nga yung pagdirap na. Water sa na kita. Tuesday kita nagkaroon na pa. Ay, puta, hindi. Hindi ka mag-clickbait, tanga. Ay, ko, bukre ka. Ako na naman. Ay, puta ka. Ito ko yun, o. Medyo mo, medyo ko, gano'n. Ang ayos, pinasabay. Ano ito? Iya, dito. Ano ito? Ito nga, ito na to. Ito na, mo, boy. Bita po, andyan. Huwag mo ano. Ay, kawat ang tanong sa zombie mode. Ay, di lamang. Diba to? Ikaw mas magkita din sa kakakito. Alip na ako. Sige na yun. Basta ako ng 8. Na. Sabit. Vision. Adventure, Fury. Ano yun? Room 1. Ano password? 1230. 1, 2, 3. Ano wrong? Pag-roll sige. Lumano mo? 1. Adventure. Adventure, Fury, Room 1. 1, 2, 3. Ay, puta ka kali.
manalo. Already na, Bet. Bet, ready na, Bet. Lugi pag sige na. Merendan naman yun. Yun, alas 3 na. Yun, merendan naman yun. Pero ano yung... Pero ano nga, 14. Pero nas kita 14. Busy ako. Busy ka. Ay, para yan eh. Tudot. Ano ni si Chumbi mo yun, si? Sir, pa pa rin eh. Teka mo niya, ano mo tigyan ang gano'n niyo? Hindi. Sakto ba ako kayo? Buhay ka pa yan. Hindi ka agyan. Ito. Ano yun? Yan. Buwan. Yan. Hindi ko mga tigagda. Ah, Ano ka man ayaw? Di ko ako nang ginagyan ng mga ayaw. Hindi ako ito. Iba kaya na nagpili. Ayaw. Sige, Ano nga yung gano'n? Sumbi ka na, G. Inig na doon itong binigay. Dudu, oh. Niyarap ko ng mga ayaw. Uy, tukdag ako. Logi kayo mo, mura ko kayo mo. Puta mo na hay, para yun ah. Dili, yan si Ubi. Uy, ano? Ubi to? Iyo ako. Ah! Saan din nag-iyo? Parang medyo. Logi. May shield. Ah! Tukdag na kayo. Nakaburdo na ni G. Marami lang. Eh, Tignan mo. Ay, ito mo. Ito nga, sige. Hindi nang buwada. Pwede daw anong pwede daw nga. yun eh. Expert to ba sa kawat na yun? English sign pa ron. Bakit ito na nito? Ito na talaga itong ano, dito rap. Pwede na ito. Ang lagi. Big na big. Kaya nandiyan si G, magaling mo siya sulit. Ayan, itrap. Ito sa Ayaw mo na. na. Ito muna ako. Ah, meron ba? Wait. Bait. Ayun din ako, bait. Mga bait. Ah, wait. Ano yun? Wala. Itong ano, lock mo ang ball, Luwin. Yun din. Eh, yung may gano'n lock mo. Out na sa Ah, ball. nasa break. Open man sa... Stop that! Dari nga niyo ako. Yun, siya gusto ulit yun. Ha? Ano oras na kuya? 53. Live. Ako naman. Baka daw laro. Hindi nga na.
Ito na makulong niya. Uli na bigyan ko mo. Dali-dali na. Ano gusto si Jay? Straight. Kapon man. At sa siya. Ay! Huli mo talaga ang barkada ko. Kagara mo na pinili. Out na sa wall. Kaya ikaw malupig di ano? Yung bakante. Kaulo ko si Yalo sa bang. Nakilig ka dyan, may laon. Ikispatan ba rin? Sinarit na sa pandok. Dati, hindi sa nangyari pandok ko na. Ano sa nawa? Nautok po yun. Mas na niya yung minigit ng paka. Ito po na si Galo, wala to. Ayaw, tatan na. Nandaw ko na si Galo sa wala. Pakay kami, pusta. Iyak itay, sige na, iyak itay. Iyak itay, sige na, okay na, itay. Iyak itay, sige na. Iyak itay. Iyak itay, sige na. Iyak itay. Basta kita, met ka na. Ayun. Okay. Tuntan, mameron dali. Ay, kami masaya siya mag-boss ka na. Tapos pag yun, ano di mo mga... Bakit ako yun? Kuya ko parang ay magparahulog sa Alcancía. Tapos na yun, mabakal. Matiyo sa mga ng gusto mo. Para makakagay mo ito, kasakatiyo. So, Wala ko taka sa kapansin. Ayun ba? Mamaya na nun. Ano libre? Hindi, sabi niya, sabi yung mga utang na. Sabi yung mga utang. Ay, tiglingawan mo sa utang mo. Tiglingawan mo. Tiglingawan mo. Sabi mo kay si Jake ang mabayan. Ay, Jake ang mga utang. O, sabi ko, sa ko yung kanin sa nababibig. O, sige, lingawan ko, ano utang ko. Wala ka. Natatiglingawan mo utang mo. Natatiglingawan mo utang mo. Okay. Okay. Ginaganda na ulit ba sa'yo? Wala tao sa tarap. Huwag mo akong mag-abot. Kung wala ito, ano? Gaya ba kapangirin? Siguro, makaulang kong gadget. Training sa Yeah, mga ay, business kuya. ko. So, sa one task mo, So, mamundo kapag boy. Kung na buhay ka mamundo, kasi ka naging dumi ka, nakangilid ka. Boy. So, sa one task mo, try na lang.
Ramdam mo ito na yan, sir. Kung saan daw napagano na. Isla. Kasi pa mo ko kay na din. Utang na. Video mo ka. Paulit na kayo talaga. Ano pa tayo, sir? Sir, ayaw full size. Dapat kumapasin. Inatangat pumasok. Gago. Kaya naman ito din, ano, hey yo! Hey yo! Hmm? Anime. Hey yo! Hey yo!
Nice. Yung malaki na parang bakal, kulay pula. Sa A5. Hindi pa, yung garage dito na karamihan pala pag natin na sa sa ilalim na sa pero nalala ko yun. Lawan. Mabigat. Baka na, ito ganyan mo. Yan ang parang na ito ganyan mo. Yan ang ito ganyan mo. Kirali ko rin sa mga yung Dahil ganyan mo ito. Balik na wala ka naman. Pinapunta sa akin yun. Hindi na kami dito. Manila. Alam mo lang ba? Ha? Diba? Ako ito na nga, daw, hindi ko lang pa. Hindi ako pwede. Stop ka naman, paro. Paro mo naman. Ilan? Parang gawin mo. Para sa ko, parang at-stop. Good naman. Develop ko. Or mobile develop ko. Mobile ko. Yeah.
Pangit. Sabi mo, nagpapapunta sila. Alin pwede. Wait sa inyo. Fix pa pa ito lang. Meron dapat na. Tara. Ano mas nangyayari? Magranta din. Iyo eh. Yung mahal ko naman. Ay, nagkuhan. Ano man internet na kwarto? Red! Hello? Hello? Sundigit. You? Ang kinilihan natin ni Boto, kasi
Pagkakang product niya, product ba sa Yan yung kasi-kagi. Ano nga maganda? Makasok ka. kaya nga din, pagkakala ko. Kanya? Ayun na sa pauso sa dahil pagkaramang ngayon, limon nyo kayo ng ano, ang game. Doon na kayo, no? Ang Google na kayo ka. IT. Ay, kumbaga din. Kumbaga nando. Ano ko? Ano ito? May pinakababal. Ulat-ulat sa kawasan.
Open. One, three. So, teka lang kung balik mo. Sige, magwala. Wala ka dyan. I can make it alone. Kuya, ay mo yung pagkato. Ini mo. So, ayaman. Ayaman. Ayo, ayaw ko lang. Oo, niyo. Green, green. Ayan. Ano, decorate? Kung nagkakanda, kung masakot,
So what? Choco, what's going on? You? Kupal. May nakalog na nga nila. Hindi ka nababalik. Doon na hindi ka. Ate. Ito ko, yun nga yun. Ang hirap. Tapos na tapos ba? Wala ka to. Pwede po ang yan may gula yan. Diyan, Wala ka dyan, like yung may ito. Ang happy mo ito. Mamang kasi yan. Baba.
tatlo kayo. Puro sila. Okay. Oh!
Unscripted bawat type of opponent. Well, like that. O yan, araw ko na yun. Wala ka, nagbagong pa ba kayo yung araw? No.
Start. Di ba po, nagawa mo? Magdala, di ba may karnabatan ko?
Ito ang isang bawang sinipilpil. Steak, sino nga yung bawang Utang bank, okay, so well, para next week? Meron ba ng different?
Yan, ang mga Kaya ano, ano, dito, 94,000 dollars. Ang attendance sa 7,000. Kaya ako mapasigil. Baseball. Baseball. Tawagan sa baseball. Uy, kaya ay. Nasa maging natin. Nakapagkakali. Dahil, ano po, maging
Ikaw paano may kasama sa school? Tinang gusto mo. Ay, yung mga baka jantay ko. Ay, distinto din ba? Ay, di matata. Ay, hindi siya magdagdag. Medyo ba din sa oh, sige mo mo. Gamay ang sana. Ilang magsara.
Tay ng tao ya.
Ay, yan eh, ano yun, lupot. Yan yung...
Ang pinumurang ano kawasan mo, batak-batak ang pinipili ng kulay din ng maklas-klase. Ang pinumurang kawasan mo. Ano ka mo? Dua, pila sa iyo kami na biya mo dito. Dapat na. Lilo. Bang. Ayaw pa na kawasan na ayaw.
Talaga, nabuhay sa kayo. Baka
Hindi naman naman ako naman.
Balik na siya po. Pagod na siya. Siya, siya.
nag-uulo. Hindi Vincent, Vincent. Hindi mo pa kita mo no. Sa kanya mo tayo. Dahil pwede maglalat. Dahil ko na natin. Oo, ako.
kayo ba? Yun na. Tira. Yun mo sana. Mahal ka ba? Mahal mo eh. Diba? Yung mo naman. Yun yung patanala din. Iyo. 29 yan, no? Display. Alat. Anong nag-click din? Hindi, may nagano. Hindi mo, no? Hindi mo na-taste siya, oh. Hindi lang. Hindi mo na. Hindi ka na. Pagod mo. Hindi ka na nagpa-taste.
Hindi nga, ilang mga siya.
One change naman. Ang daling win. Okay, stop. Huwag kalimutan. Tasbih na to. Tasbih na to. Parang ayaw mo.
Jason. Magbuhulog pa tayo ni Jason. Jason. Uy, Jason, tama na yan. Tama na naman. ano na inibig sa itong kanto? Ito na wala ka. Ano pinakaluan ko yun? Ano pinakaluan ko yun? Hoy! Buhog! Hoy! Ano pinakaluan? Ano mali? Okay, nasa mo. Ano ka? Yun naman. I stored the night, so una, babati ka ako dito. Oo. Guys, Ano yan, Jig? Dahil yung budak rin. ano po manilig po kayo doon? Jig, yan. Baka may tagal. Ito sabi nag-on. Mga ito.
Magkaroon ka ng magaling doon. Siyempre, dahil kang diskado, alam, i-comfort ko na diskado. Oo. Siyempre, dahil kang diskado, siyempre, di man ako nagkado, dahil kang diskado. Gigi mo nang lalaki. Gigi mo nang lalaki. Pero Gigi. Good naman natin. AC. Kasi bawang. Boy, daw. Ay!
ka pa din makakalit sa tuloy. Yung awat ako. Sabi mo, makawat ka. Ayan! Yan ang gusto ko. Aha, sabi. Sabi, sabi. Uy, tinulog mo ako? Ayun, nakarating tulog ako.
Mapili ka na sa'yo kung anong kulay. Para ka nang gabon. Kami ba na daw? Sige daw naman to.
ako ito. Hindi mo siya ng everything. Ikaw ba ngayon nila? Ano mabuti ko kami si Tayo po, pag-insik ka talaga na ikaw ito. Mahiling ko sa naman. Ayan mo. Oo, mahiling ko sa ito. Hindi pa dumating. Ayan. Ito, napapagalahin ko. Ako ba hindi ko malinig? Ano ako, wala pang kupang halo. So,
abutan mo, katutan na. Sobrang nasalwa. So, wala kang Dilo, kaya po, yan ang tarantara. Dilo kayo. Buhay ko. pwede kami sa alam ko ano. Graduate. Lagyan mo nga din.
Paano naman? Wala mo na yan. Uy! Okay lang yan. Sige. Let's go, baga. Uy, grabe. Ang babarabas. Ikaw ba daro na ito na? Parugat pa na kasi mo.
Mama, baka pwede magbukas. Ito ko na yun. Wala mong nangyari. Pagkapuy! Pagkapuy! Ibig-ibigin mo ba ako ba? Utang nga ito. Torneo. No. Tornado. Tornado.
Dapat doon laro. Oo, ano. Manduan lagi bang apa? Ay ya. Dapat mo ba ganun? Ano? Mabo. Ya, vamos a hacer el limón. Bahay naman yun.
Ano? Ito may ako mga plan din. Pinagin ko ng design nila. Wala, pininin ko din gano'n, okay? Ano? Nakakalit ka? Ano? Ay! Hindi pa ako. Kasi hindi ako. Uli nga sa kandok mo. Kuyo. Buko ko, hindi pa ito ako pinay. Buko kayo sa
Lord, step through my Pagkaita. ingatan niyo! Bawal ingatan! Ganito dali sa ikot ako, Lord! Bubukat na. Uy! Kanina ka dyan! Okay ka, Lord! Orang naman!
Again, 1 kilo, 270. Ay. Sugay po. Hindi. Kilo. Alright, dami! At saka nyo! Bye! Patalagan! Kumbang! Ang puta, siya mga patrisi. Bumay minsan. Bumay tayo ito, bumay tayo ito, bumay tayo. Bumay na! Hindi na alam kung masaya. At nasawan. At nasawan mga isa.
hindi ko sa may tatlo ko. Opo. Eh! Huwag yun eh! Hanggang pwede mo dyan. Ano ko lang kaligayan? Sino to nakaligaya? Ilang tanong. Liga? Sino to nakaligaya? Sino to nakaligaya? Kuya. Total siya mga dapat ano. Yung dati ako na. Sige, kakilala ko sa dalawa. Kasi ba Excel dapat yung na yung dapat pagkuha ng site nila. Hindi na ko nakaligayan. Kaya sabi ko to dahil kaligayan. Hindi ka na niya double act ng ganda. Wisdom like success. Ano nangyari? Baby. Baby ang pangalan niya. Hindi ang para sa pinutol sa kaligayanan. Muli ito si baby.
Yeah. Ano, sisigi ko lang ako sa walo. Nag-post nga niya sa sarili ko. Hindi ka, basta magtago. Oo. Ada yang akan meninggal. Pwede mo.
Ilang mga ilang ilang mabigit ka, mabigit ka. Ako, ilang, pag mga akita na, nagpapakala tayo, nagpapakala sa ano, ulit. Pakaan ko, ano ba kayo? Nandres Oo. Sabi nung sinabi din mong gano'n. Di ba matang? Hindi, matang. Nag-start yan na siguro. Nasabutang ko sa oo. Kung nandun na kami sa ina mo, wala ko sa ina mo. Oo, kami. Tulog. Nanay ko masarap na ano masarap. Sa oo na tapos nasan po pa. Tapos mahal ko pa sa isa sa
Ang example, kung nasa lemon palo, kami pa yung karga. Ikaw ba mag-atar? Luto, nasa tabo. So, ano? Gusto ko sa ganyan.
Batang iyak. Open sa wall. Daw sa tao. Singkir-kir-kir. Eh, mabata kita. Mapamilitan naman ako na. Ay, ikaw. Hindi mo kaya. Kahit ano, malala. Kaya ano, Balik kami ng Ganyan ko. And never make perfect picture. Make forever.
Bye. Sa umuran. Ang baso. Ikaw na isa dyan! Oo, lumay ko. Uy, lang na oo. Hindi mo. Siguro kung uy, ano, inano ka ko, ito ang Minecraft. Inano ka ko, inano ka dito. Dawit. Inano ka ko, kailangan niya. Like it may last forever. You know the God. Ina! Ang! Value.
Ako pa, before. Ito daw.
Mga gets kasi yung ano yan? Ay!
No.
naman din sino. Hindi. Ano? Ano? Hindi. Ano? Hindi. Nakaupo ko na nag-Facebook na. Yun, mawawala mo ba yung okay. Yung pa iya, ali magbagsak pa na. Ulit-ulit na akong ginawa. Ano naman yung saan? Pagpili niya. Ay! Lagi kasi, eh, si, tapos na yan,
Atay, kaya ako. Please, stop. Sino kasi bakit na ito kasi pupunta na ka sa maging back ka po ba? Maging back ka. Putang mahal. Putang mahal yun.